Ito bulaklak ka, Beng? Oo. Oo. Nagalas mo rupa na kayo. Hindi pala siya bunga, bulaklak. Nagalas lang nga na Ito ang maganda. Mura pa. Masarap ang buto nito. Wala, sayang oh. Hello mga ka-dragon! Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan, ngayong araw guys, mag-harvest tayo ng pakak or kamansi sa Tagalog. And then lulutuin natin siya doon sa farm. Ayan. So ito guys, si Cardo ang ating kasama, mag-aakyat ng puno ng pakak. Ayan, dahil mataas. Kaya. Ito lang akyatin niya oh. Kukuha rin kami guys ng ganito. Itanim natin doon sa Ayan. masarap siyang wala mo muna sa damog nito. Wag lang maraming langgam. Ayun, dalawa pa kayo. Yan, thank you nga pala kay Kuya Claro sa kanyang pakak. Ano ay? Kuya Clara, romantic lang. Marupok din nga rin dito ah. Maggawa ka ng patungan mo eh. Ay ano? Apakan? Ayun na pala oh. No, tama na yan. Yun. Oh, ang galing oh. Ito bulaklak to, Beng? Oo. Ba't nagalas mo rupa na kayo? Hindi pala siya bunga, bulaklak. Nagalas lang nga na Wala, sa taas kami, kalit-lit sa eh. Itong maganda, mura to eh. Bulaklak. Picture mo na lang ako. Ilan yung laman niya? Dalawa lang? Ayun, may nahulog pang malaki. Saan? Ito ang maganda. Mura pa. Masarap ang buto nito. Oops, meron pa tayo dahil. May nagutot? Hindi ako. Sa Ate Juan? Lolo. Oh, kunwari pa siya eh. Oo, masarap na yan. Ala, ito pa yung isa oh. Tatlo eh. Tatlo ko nagtuho ko. Ito, masarap. Tanggalin nyo lang yung buhok niya. Ah, medyo may edad na to guys. Oh. Pero masarap pa rin yan. Mabuto. Yo. O, diba? Ganun lang kadali mag-akyat. Pag may kasama tayong lalaki. Pero pag kami yan. Pag sinungkit ko sa iyo matagal. So, ayan guys. Habang wala muna kaming kubo, dito muna kami sa ilalim ng puno ng aratilis. Magtambay-tambay, magluto-luto ng KMA. Kontrata kami ng KMA. Sila daw magtatayo ng aming kubo. Tignan natin ang galing ng KMA. Guys, astig ng lutuan ng tiligaya. Oh. Nakaremedyo ah. Iba talaga ang antiligaya. Ano yung gulo? Hindi, tanggalin mo na ito. Para kayong hindi discount. Gilisto. Pakitaan na naman tayo ng matinik na kalan ng tiligaya. Ay, isa lang yung gulo. Ay, nagpuko sa natin kutsilyo dun kay Kwan. Para makaiba natin ito. Kaya, tapos makukuha tayo makabalat ng mga Kwan. Giliga mo natin discount. Huwag na kaya natin tanggalin yan dyan para sa sunod hindi na kayo maggawa. Yun, no, sakto ah. May tama mo itim na adik ko ah. Ang piling nili. Ata buko na ata.
ka. Thick. Good. Good. Sa kaldero tayo. Magbibingayan tayo. May kape Hindi, sayang yun, oh. Ay, may kape tayo. Antay, lagyan mo pa nga isa. Baso. Masarap yan, eh. Tabang. Tabang? Kung matamis nga, di ba, ante? Hindi ka maunahan eh. Kasi ka lang ang muna. Matabang ng ganyan. Mas matanda na. Thank you. Parang ikaw? Oo. Tabang na. Makan ka na kayo ang sansana. Patingin nga, tita. Masarap. Tita, patingin nga. Sir, nung aking pagkuna na ay. Ano, nagkatanda ko ano. Naglintang kamuti ka sang. Puro sa mga pa. Puro sa nga akong pa mabangaw. Mabangaw sa magluto. Mag-inom muna kayo. Pangpalakas. Oh, sika po. Bingay bating, guys. So refreshing. Sarap. Okay. Inom ka natin. Ako mamaya. So, na naman ang tanghalian natin, guys. Ay, sarap yan. Langka. Ay, langka. Taob na naman. Kamansi. Gusto ko yung kamansi kaysa sa langka. Pakak. Hindi na pa maisip kan sa disin baby. Ito ang masarap, guys. Yung ganitong buto pa lang niya, oh. Yan. Itong masarap, malambot. Ito kasi, ano na to, matigas na. Kanya dili mamon ah. Guys, katayin na natin ang ating pakak. Pakak ni Kuya Claro. Salamat, Claro. Ayan guys, ito ang ating masarap na panahog sa ginataang kamansi. Sagpaw. Hindi, ano nga to? Labahita. Labahita. Labahita ni Madonna. Namo mantika na. Buli lang gawin. Limanti kami. Kamo natin nagawin. Pagdabang bilang. Guys, ilagay ko na itong pakak. O kalaman. Kamansi. Kamansi. Ang English niyan ay ano nga, breadfruit. Breadfruit. 713. Breadfruit. 713. At wala kami ulam, guys. Sarap yan. Ito ang pinaka-ulam namin na first class. Lalo pag dito tayo Sa sa bukid. bukid, ang sarap kumain ng mga ginataan. Favorite sa ligaya ginataan. Pati talaga, favorite kong ginataan. Kahit talong, takpet, ay kasarap. Gakain ng gulay sa Antiligaya, pero dapat ginataan. Pero pag binagoongan, hindi. Yan, sarap, madami. Ay na. Ilagay mo na tita yung kwan, unang gata para maglambot na siya. Wala siyang unang data. Sige, kalahati Unat muna. pangalawa. Bagoong ay pati. Tama na muna tita. Pati sa. Saan? Na, wala kayong atin. Mapait. Bakit may mapait? May aritin daw.
Ayan guys, kuha tayo ng dahon ng saging pang takip natin dun sa ating ano, talyasi. Tama nito. Hindi na, hatiin na lang. May bunga na ulit yung ano, oh. Ay, laki ng nagtalon. Yan. Ang daming bunga ngayon ng saging. Yung unang binunga niya, kakunti-kunti. Paghati-hatian na natin yan, yung mapitas natin na yan na saging. Parang tayo vlog patag na ako sa kasilyate. Kararabot natin isang kawali, isang talyase. Oh, Tayab! yung tayab. Punasan ko na yung tita. Sadyan mo ng panante. Ito na guys yung ating last na ano. Gata. Last na gata. Yummy. Very creamy. Oh, sarap. Sarap guys! Wow! Ang ganda. Time check tayo guys, alas 12 na. Yung kanin namin nasa baryo pa. Doon na kami nagpaluto at ano. Mahirap pagluto dito, mahangin. Andyan na yung kanin natin guys. Nagmamalon daw. Kalimutan ko eh. Paano si Charles eh, bigla man hindi nagsama? Bakit? Sino niya daw? Wala din lang naman gagawin doon. Hindi ba kasi ipo ko kaya kani ang Kain din lang doon. Tapos hintay na sila bago magbalik. Masarap ba ito? Game! Sudan ba yun? Ang taligay, usog ka dito, hindi ka makita, oh. Hindi ka ayak ako. Salamat po Ama sa biyayang ito sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. Kain po mga ka-dragon. Yan. Salamat sa inyo. Gusto ko po kayo panoorin kasi kain tayo sa kabila. Kain pala tayo sa kabila. Kain po tayo sa lahat ng mga viewers dyan. Makikain na po kayo. May kayo. Naamin kabalay. Ito po kay Ma'am Gretchen, Lucas, Van Taiwan. Kay Judors, Judors Caniero from Tarlac City. Balik-baliktad ka man ang tipasingal. Sumulap ka man dyan. Ang tiligaya mga kaadot at no adda pigsab. Kadak pigsam ang sungay. Ayaw ko ng pigsa. Yak nagaramid dalikan. Hello po. Siyempre, Sir lupanat. Lama Segundo. Kay Edwin Santos. Hello Gadutin po. namin natin hinap to. Ano natin? Kay Sir Magkain ka pa ng buto. Natividad. Yan, hello sa inyo. Mas masarap kung may kubo na tayo dito na. Saka dito na tayo lagi. Tagal na yun ah. Sa December Hindi na yan, matapos-tapos. bago ng December. Maani na naman tong palay oh. Ay maganda pag sakto sa sibuyasan. No. Saan ba ito tayo? Diyan sa gitna oh. Wala pa ang engineer, hindi pa alam kung saan. Pabago-bago, tinaniman na naman nila ng kalamansi. Kaya doon na naman daw banda. Diyan sa gitna. Ang pespan. Parang no. Bakit? Ang tiligaya kasi, naisip baka daw. makain yung isda. May mag-ihi daw. Kain po tayo. Sarap. Makahang. Parang hindi. Piknik sa ilog. Parang yung langka, yung bunto. Yung bato. Eh guys, kain muna ako guys. Ubusan ako ng love na po guys. Bye-bye muna sa inyo. Lugi ka
abangan nyo na lang bukas sa vlog namin. Bye-bye po. Bye po! Bye-bye, babu. Tutukan niya ng kamera yung kanin eh. Kundi na lang, magkain na ako. Lupo manok. Ang sarap ng karning baboy. Mas masarap pang sa baboy. Ano, nagkakain na rin sila oh. May baboy ba ito? Hindi sila wala. Yung isda na. Laki ka naman tatay. Tuyo Laki pa ka lang. naman. Baka Baka kang tidamanin din na po yan. Baka nagsahin sila. Linang-lina kahilig sa ganito. Saka, Sarap ng kape. tapos magbili siya ng ano, Sarap kasi yung buto mga niya. panong baboy. Pagka rin na ganyan, bugayalo. Yung paulan. Ayan. Langka, lagyan niya ng karning baboy. Kaulam na. Mas masarap sa langka. Gusto ko rin ito. Yung langka masarap pag yung sobrang Bata mura pa pa, lang. murang-mura talaga. Yung inano natin, yung unang langka natin, yun yung kasarapan. Yan nga. Yun ang masarap talagang luto ko eh. Magkikidan ka. Oo, yun. Daming nakain na ng teligaya. Malambot kasi. Oo, Kalambot. tsaka kalambot niya ah. Maraming gata. Maraming Tanggaling kalambot. langka. Gawang sarap yan eh. Ang sabi ng Muntik na gago. Ganda mo kami makain. Marami kasing bunga yun, nung nabili niya yun. Saka sa nagsaga ng bunga niya. Hawa na bati ah. Isang kaldero yun, kadang-dami. Nakumuha kami kaldero. At si Papa lang kung ano kain. Wala mas mo wow. Lumagat mo yung kuwama. Tsaka kalambot niya, no? Luto nga talaga eh. Luto ito, giluto na. Yung subot. Hindi mo dala yung tubig Maghaba mo? yung kamay ko. Ayun o. Ano ito? Ikaw Baka na niya, inapoy ko lang. Saan yung inapoy nila yun? Ayaw na po ito. Madanagan kayo pa. Kinalagyan natin yun, puro ginakiwar-kiwar nyo na lang rin yung mga buto. Sarap mo yung buto eh. Sarap Kinal- Gusto ko yung ano, malambot. Napapuro ka. Yan, sarap diba? Hindi ka mo. Sarap ah. Saan teligaya po nagluto? Ha? Teligaya. Ang piligaya. Tagahalo lang sa ating Juan. Oo. Mas masarap pa sana kung may gata Dapin pa. na po mo ni. Siya. Masarap sana ante ano. Ganito. Ganito ang buhay sa probinsya guys. Ano lang yung rama naman kami. Di ba sabi mo ate, dito ka na mag-ananan, retirement ano? Dito daw siya magtayo ng Pag-retired ni Richie, dito na tayo ha. Simante. Yan yun yung kain. Nang kainan te, magbawi ka. Pinapakapsutan ka eh. Pagdibado sa... Ito yung mga kaya ayaw ulam niyan teligaya. Talaga. Mga gata. Magkasundo kayo pag ganito ang ulam niya. Nataan gano'n natin yung Jimmy na doon, mga buto. Hindi natin matismis yung love life ni DJ, hindi ma-chika. Complicated pa ngayon. Ano bang lagay, Je? Oo nga pala. Anong balita doon? Wala po ah. Ninong ka daw. Fake news. Ninong ka daw. May ninong na naman, Bakit nadagdagan na naman. Magkumari na kami ng kapahing. Marami ng ninaw. Ninang. Paano kung mag-abot ng 80 ninong at ninang? Magkakumpare na kayo mga dahil. Magkukumpare kayo. Pati si nanay niya. Pati ano, sige. Kumpare, kamusta ang biyahe kumpare? Si nanay niya, doble na. Mare-mare. Mare-mare. Siyempre dalawang bisis na. Mare-mare. Mare-mare.
Pare-pare. Mari 2 times. Mari 2 times. Kumari ko na dati sa ligaya, kumari ulit. Di ano? Kumari ulit. Ano Anong pag tawag pangatlo mo? na ay? Mare. Ba't di magkumare pala kayo? Ba't nagay? Tawagan na kumare. Ligaya daw na kwa. Ligaya na kwa, lare. Saan tiligay? Hindi mo pa kumare? Wala pa eh. Ngayon pa lang. Baka... Aywan. Dawayaw niya. Na, kahit may kumari ako, hindi ako nakakumari. Oo, nahiya ako. Nalalaga ka magkumare? Saan? Kumare bigye. Yung ganaw? Yung ganun. Hindi, niluret. Hindi ko lang kung kumariyat ba din. Ninong ka rin di ba Dan? Magkukumpare kayo. May isang kabang bigas pa ako. Ano di ka talaga. Kami nga, ang napangako namin, lechon. Balakad na. Santi pasing daw at santi ligaya 20 men. Totoo lang ba? Sa totoo lang. Basta totoo lang ah. Sa totoo lang. Sa pagkain ng tiyo. Ano na eh? Ay pinanganak na eh. Wala kayo. Dami rin palang tinik yung ano, pakak. Dami ano. Dami pinagtinikan. Ang tigas na kasi na eh. Nahuli kami guys. Nahuli ng isang linggo. Ay, ubos na. Wala na. Ito, sarap na. Dami-dami. Kuya mo sunsang. Ganyan ni Ibato niya pa sa iyang buto. Ano naman to, mami? Buti ka mo, hindi nagsama pag nagsama yon. Ito lang pala ang ipakain mo sa akin. Ito lang pala yan. Hindi pala ako Nagaganon-ganon naman Palabas yun. na Kuya lang tayo, gate mami. eh. Palabas na sana lang gate. Naisip-isip niya yun eh. Naisip-isip niya yun. Siguradong hintayin kayo mag-uwi. Nakita na tao yung mapakakal. Saan ang gala man tayo sa susunod na buwan? Sa... Iwan natin sa Quezon. Impanta. Punta ako ng Quezon. Alam mo kuya, kung saan request nila? Sa Taytay daw. Di iwan na natin sila dalawa doon. Balikan na lang natin pagpa-uwi. Okay, shout out kay Merli Laberinto. Puntahan ka daw ng Tiligaya. Baka daw may ipamigay kang t-shirt. Di ba nag-ano yun? Nag-comment-comment din? Oh, malay mo to, malay mo ante mapanood niya. Oh. Pag nagbigay, hindi ko kayo bigyan ha. Kahit kahit Bala daw kayo may dyan. nakasulat na iboto sa halalan, kahit mga ganun. Ante, sabihin mo na yung size mo. Small ah. Para pagdating mo doon. Siyempre, small. Nice. Oh, yan, Merli. Kababayan, baka naman. Nabusog na kami. Ito nandyan. Ako. Gusto ko pa magpapa. Kapatid niya eh. Dito, lagyan mo. Sarap. Hi Milot! Magpunta kami dyan sa Quezon. Makika pa kami ng Sugpo. sugpo. Ate Nels Kay, mo. bago kay Ate Nel. Tsaka sa ano, sa atin, magkapakatan. Pakatan. Hit, ano? Di ba doon man din, team pakatan? Timitik. Team Hitik. So ayun guys, after lunch, magpakain tayo ng baboy. Sila naman ang magla-lunch. Kung sarili mong bake, baka pwede pa. Ayan o, lalaki na. Pwede na to lechonin ah. Malaki na yan. Sa ano? Malaki na to sa December na. Malaki na yan. Kaya nung isang daang kilo? Hindi na pwedeng listunin yan. Yan, tayo nagaganyan, singaw. Sa init, kulang sa ano. Paligo? Hindi ko. Anong baboy. Negative sa muscles. Pero mawala rin yun. Meron tayong paumak na saging dito guys, nasa ba. Yan. Itumba na rin natin dahil pwede na siyang ano, pahinugin. Matigas na. Hilig na nga oh. Taasan mo lang para hindi mo ganun sa palay. Lay, dito yata. La, sayang. Hilig na oh. Nahuli tayo guys. Ano, tanggalin ko itong ano. Marami kaming saba dito guys eh. Ayun po.
Yan, patigasin na rin. Turdan naman yan. Ang wala lang kami dito guys, yung lakatan. Hinog na siya guys. Kinainan na ng paniki. Paniki ba? Daga? Daga daw, sabi ni Kuya Dan. Hello guys, ayan, bali pa uwi na tayo. Ayan, nabusog na naman ang mga beautiful ladies. Ayan, thank you so much. Love you all guys. Bye po. Bye po.